Good afternoon kakapsat. It's 2 PM. Today kakapsat, pupunta po tayo ng Ordaneta, Pangasinan sa bandang Bypass Road dahil magkakaroon po tayo ng tambike with Budol Boys and collaboration sa R3 Club. Makipag-collab tayo sa kanila, yung group natin na Budol Boys. Then dito sa bandang bayan ng Ordaneta, meron tayong imimit na follower natin, subscriber natin. Naging special ito para sa kanya dahil madalang lang siyang nakapunta ng Pangasinan dahil siya ay taga Nueva Vizcaya. So ilang beses din na hindi natin natsyempohan ng free time, nagkakaroon ng conflict. So big deal ito na ma-meet natin siya today. So pagbibigyan natin siya. And sino ba naman ang hindi matutuwa bilang isang motovlogger kakapsat, napaparamdam niya kasi yung isang goal ko bilang isang motovlogger kakapsat. Sabihin ba naman niya sa akin and sa comment mismo na isa daw ako sa 2022 bucket list niya, gusto niya daw ako ma-meet. Sinong hindi matutuwa sa ganun, di ba? At saka hindi man ako ganun kasikat, nakakaano lang, parang nakaka-overwhelm na sobrang nakakatuwa na may mga ganong tao sa atin, may mga sumusuporta sa atin, mga naniniwala sa atin. Ang sarap ding palitan ng saya at tuwa kung saan sila sasaya pagbigyan natin sila. Ngayon, imimit natin siya. Sakto na rin, Ordaneta yung tambike namin, tas Ordaneta kami magkikita. Bali dito sana kami magkakaroon ng tambike sa bayan na to, Villasis, Pangasinan. Bali dito sana kami, ayan, dyan sana kami sa harap ng town hall dyan. Pero naisipan namin ilipat na lang sa Ordaneta Bypass Road kasi yung mga R3 naka-collaboration namin sa tambike, hanggang Bypass Road lang daw sila ng Ordaneta. Naisip ko na rin na si Motoyorski is nasa Ordaneta para hindi na rin siya lumayo, di ba? I think magiging masaya ang araw na to dahil marami-rami tayo. Medyo marami. Sa grupo pa lang namin, 5 ata kami sa Budol Boys. Tapos may R3 Club pa kung ilan ang makaka-join sa R3, di ba? Speaking of R3 Capsat, mag-aaroon tayo ng test drive. Ite-test drive natin yung R3 ni Sir Vincent, si Exclusivo PH. Grabe, ang mahal na ng gasolina ngayon, and lalo pang tumataas. Hanggang kailan kaya tataas yan? Wag naman sanang umabot ng 100. Wag naman nilang totohanin yun. Posible daw Grabe kung ganun, wala na, mapapadalang na talaga yung pagra-ride ko, yung paglabas-labas ko. Bali, inagahan ko nga pala, 3 PM pa yung tambike namin, pero nagana ako ng allowance para i-meet yung follower natin, solid follower. Kasi kapsat, itong follower na to, subscriber na to, since 2020 pa siya 2020 pa siya, subscriber ko ng solid yan. So it's 2022, kaya deserve niya rin. Tsaka napapansin ko talaga kapsat, talagang gusto niya rin akong makita, makapagpa-picture. So isa nga rin kong makapagpasaya ng mga viewers ko, mga kaibigan natin dyan, mga kakapsat natin, mga rin kong makapagpasaya. So tignan natin kung ano magiging reaction niya ngayon dahil finally nagkita rin kami after 2 years. Naubusan, sir? Oo, sir, di pa ako nakakuha.
Dito ako sa underground parking ng SM Urdaneta Calzat. So nagpark muna ako dito para hindi na bibilid yung motor sa labas. Then papasok tayo sa loob ng SM. Okay naman siguro ako magpark dito. Hindi naman nakasagabal. Sige, akit na ako. One eternity later. Ay no, Kuya Chris Roms nga po pala. So, M. Villanueva. Finally. Finally. Ariel happened to me. Ba't hindi na kayo pumasok? Ay, sabagay. Pwede dyan, no? Doon ako kanina sa gitna eh. Paano yan? Gusto nyo ba dito or sa ano? Doon na sa bypass road? Gusto nyo ba? O papasok pa kayo dito? Pasok muna. Wala ba? Nakapasok ka na? Ay, no, di pa pala, no? Tara doon sa bypass road para sundan nyo na lang ako. Ano ba talaga kayo ni Kuya? Kuya mo ba? O pamangkin mo? Sige, sige. Sayang binayad nyo dito. Ayun kapsat na na-meet na natin si M. Villanueva. Ngayon pupunta na tayo dun sa bypass road kung saan magaganap yung tambike. Papunta natin ng bypass. Nandito na sila Kapsat JR, kasama niya si Sir Vincent, si Exclusive BH. Andyan na yung test drive nating Yamaha R3. Yun no, si Kapsat JR tsaka si Sir Vincent oh, para sa naka R3. Wow, naka tail ID. Angas. And si M. Villanueva. Hi Ma'am M. Hello po. Ay, fist bump. Yeah. Eto na, magtatanggal na ako ng helmet. Sir Vincent. Vlog ka. Oh sir. Sakto sakto pa pan ko to. Dati kayo magureak na dyan ka na kay. Naadayo kayo pa ilang ka. Muk nga si kayo. Jisilaw yun eh. M, dito kayo. Pati yung ano, dito na lang. Dito na lang kuya. Dito na lang. Ay, kala ko picture. Gaganot pa nga din ako. Ito din yung isang nag-comment sa ano mo, sa profile niya. Pangalan niya? Risen. Hello, shoutout po kay Ma'am Risen. Ano? Risen. Crisel. Shoutout kay Ma'am Crisel. Dito kami sa Bite and Sip. Tatanggal na ako ng helmet. Sama natin si Kapsat JR and si Sir Vincent. Yan o. Naka R3 sila pareho. Yan, black at saka blue. Anything sa akin.
And syempre, meron tayong mga solid ka-upset dito from San Fabian. Si Miss M. Villanueva. Alright. Pasensya na kayo, naubusan ako ng sticker. Sige lang kuya, okay na yun. Anli ko na di kayo nalakaman. Naubos. And si Sir, pwede ko ba maano yung pangalan mo? Sir? Brian. Si Sir Brian, ayan. Galing pa kayo ng San Fabian yan, Sir. Layo. Kaya pala manawag kanina, yun kasing daanan, ano. Ayan, naka-rider 150. Picture kami. Yan, no? Alright, Kapsat, meron na naman dumating na Yamaha R3. Mas lalo na akong out of place. Kanina, dadalawa lang eh. Tinatlo na. Hindi na lang, sir, oh. Ganda nitong blue. Sir, ano to? Yung nabasag, sir. Pinalit aftermarket na yan, sir. Oo. Brush mount. Shopee lang. Oo, ayos yan, sir, para hindi masyado sagabal. Kasi pwedeng sumabit yung dati. Hindi ko trip yung ganun tingnan. Ayan. Oo. Out of place. Ayan, oh. Kaso may crack na siya dito, oh. Ang sakit? Ang sakit, sir? Ano ito? Di ba brand new sa'yo to, sir? Oo. Oo, sakit. Ayun, oh. Sa akin din eh, wala pang isang linggo na tumba na. Iniwasan ko yung tae. Ay. Ito pag dinaanan ko yung tae. Buti na lang nadaanan mo yung tao, ay tayo, sir. Kaso ano, kaysa ganun. Tingin sa R3, oh, may winglet pa siya. Ayan, sir. Good afternoon po. Napahalan ni sir. Come on, sir. Ramon, ayun si Sir Ramon, sir. Owner ng R3. Ano ka, sir? Uy! Shout out! Spider Ronin. Shout out ka pala sa Spider Philippines ulit, Kapset. Sa core na binigay nila. Naka-banana singram siya, oh. Aldi Moto Vlog, Asi, Sir Ramil. Bilisan nyo. Naupi na yung motor ko, oh. Puro R3 mga kasama ko. Ayun, Kapset, hindi na ako nag-iisang ninja. May kasama na ako ninja. Kawasaki ZX25R. Parang layo ng tunog. Isa pa to. Good! Ha! Wala na! Aldi Moto Vlog. Tsaka yung dalawang Kawasaki. 4 na kaming ninja dito. At Kawasaki. Alright. Yun, oh. Wow, sana all. May winglet side mirror. Sir Ricky ZX25R. Sana all, naka-winglet, sir. Naka-flex yan eh. Ayos. The ZX400R, nasa Pinas na. Di niya lang alam. Alright. Ayos, oh. Marami-rami na tayo dito. Si Sir Aldi Moto Vlog. Aldi Moto Vlog. Yan, shoutout, sir. Subscribe naman sa channel ko, Aldi Moto Vlog. Yun, oh. Shoutout Spy, sir. Pangalan niyo po, sir? Scott. Scott, ayan. Shoutout kay sir, naka-spider. Alright, Spy series. Yeah. Strike, sir, no? Strike. Yun, oh. Napapansin ko na yung mga spider nagkalat. Ito yung gusto ko ilagay sa ZX6R ko, oh. Ang ganda, bagay na bagay ni Lizard ito. Ayan, ganyan siya. Ano mo naman? Mahal lang kasi. Ay, si Sarasi nga pala kakabsat. Owner ng Ninja 400 na pang race truck. Ba't may ang kasi na to si Lawrence? Yung motor ko ayaw gumana doon? Ayaw? Saan ka galing? Doon. Yun, oh. Si Sir Motoyorski. Kasama niya si Lawrence Motovlog. Kanina, mag-isa kong ninja. Tapos 3 R3. Ngayon, 1, 2, 3, 4, 5. 5 na yung ninja. 5 na yung Kawasaki. Okay.
Ah? Hindi ko pa kasi pumangkin ko, tapos yung nakakuhan sana. Si Moto Yours King Upsat, meron siyang bagong cellphone, iPhone. Sir, kumusta na yung shop mo? Kumita na ng milyon. Kita natin ng million si sir sa shop niya eh. Bagong iPhone ni Moto Yours King. Kuya, may napulot akong cellphone. Katulad din lang sa'yo. Ayun na lang gamitin natin. Gamit pala ni Sir yun. Alright Kakapsat, mauna daw umuwi. Umuwi. Mauna sila umuwi. Sa San Fabian sila, Ma'am M and si Sir, ano na pangalan niyo dito? Brian. Ayan. Ingat kayo. Salamat ha. Kala ko kasi nasa Ordaneta kayo, parang pinagbiyahe ko pa kayo ng malayo tuloy. Salamat. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Sa huling silip ng vlog. Bye-bye.